Hello guys, so dito na ako ngayon sa airport na Terminal 3. Ayan. So, bye. Ay, bawal. Hello guys, nakapasok na po ako sa airport. So, eto, naghahanap ng pagkain. Ayan, mostly sarado po lahat ng mga pagkainan. So, yung bukas na po dito is mini stop at saka 7-Eleven. Okay? So, guys, see you around. Mamaya ulit. Bye. Ayan, papunta kami ngayon sa 7-Eleven. Bakit? Anong oras na ba kayo? Alas 6. So, 6 AM pa ngayon. And then, sa mini stop, wala pang pagkain daw. Wala pang lutong manok. Wala pang manok na luto. So, we're on our way to 7-Eleven. Guys, haggard. Yung hindi ka pa masyadong nakatulog. Wala talagang tulog. Bye. Okay, I'm back. Diba? Ang bilis. So, eto, isang knapsack lang talaga ang dala ko. Kanina may sling bag akong dala. In-advise ako na hindi pwede dala ng sling bag. Dapat isang backpack lang talaga or isang sling bag. So, i-let go ko yung sling bag. Pinasok ko na lang sa maleta ko. So guys, pag nagbabala kayo, umuwi, make sure na isa lang yung dala nyo. Okay? Bye. So, pipili tayo ng pagkain. Anong kakainin natin? Ayan, mga mura lang po pagkain dito sa 7-Eleven. So, hanap tayo ng food to eat. Ayan. Hanap po ako ng food. Yung food po natin, ayan, napili ko. Mura lang siya. Tsaka yung magkakape ako. Ayan, nahulog ni Kuya. Ayan. May pakape tayo from 7-Eleven. So, baka naman. So, hello. Andyan ako. Ayan. Baba na po kami sa aming destinasyon. So, kami po ay nasa 131 na. So, medyo maaga lang po kami ngayon talaga. Yan. Ito na talaga yung normal ngayon. Konti lang yung tao na umaalis. So, see for yourself. Yan. Ayan, boarding na kami. Yes. So, waiting na kami. Mag-board na. Ayan. Ang social distancing ka. Ayan. Alis na po ako. Thank you. Bye-bye po. Thank you. Ayan. Ayan. So, paalis na. Bye-bye po. Ayan. Sasakay na po kami sa aming destinasyon.
guys, by batch ang pagpasok. So, Zone 3, yan yung una. Tapos ito, Zone 2. Zone 2, tapos kami mga row seats 1 to 5. So, kami yung pang-last na papasok sa bahay ng AirAsia. Alright. Yan, napunta na ako. Ang ganda ni Madam. Thank you. Say hi.